Hey! Tambala na! At eto na sila, ang nag-iisang masugid na tagahanga ni Nicole Yala. Chris Chuper! Kasama ang nag-iisang die-hard fan ni Chris Chuper, Nicole Yala! Dear Nicole and Chris. Dear Nicole and Chris. Dear Nicole and Chris. Dear Nicole and Chris. Magandang morning! Luzon, Visayas at Mindanao, Metro and Mega Manila. Ang lapit na talaga ng Valentine's Day. Oo nga, partner. Tinanong ako Nag-ahit ka na ba? Ha? Nag-ahit ka na? Hindi ako nag-aahit, partner. Hindi ka ba nag-aahit? Hindi na ako lalaki, di ba? Dati yun. Nung lalaki pa ako. Kasi dami nag-aahit ngayon eh. Ang daming ngayon, partner. Pak na pak yung mga waxing salon. Ayan yan. Nagpa-wax ka na ba? Oo. Lagi ka nagpapa-wax? Floor wax. Kaya kapag dumikit ka sa akin, may amoy ako. Amoy gaas. amoy star wax, partner. Kasi ngayon ang daming preparations. Oo. Nagtanong naman yung asawa ko, in fairness, sabi niya, saan mo gustong... Hindi. Alam niya naman yun. Nakakatawa yung nung minsan na sinama ko siya sa waxing salon. Oo. Di naghihintay siya sa labas. Tapos hindi, syempre may mga lumalabas sa mga babae. Tapos sabi niya, so ibig mo sabihin, lahat na lumalabas dito, kalbo na. Di ba sabay-sabay lahat ay nag-imagine ngayon, di ba? So ano sagot mo? Yes. Sabi ko, depende kung ano yung gusto nila kalbo. Depende kung gusto nilang may matira, Oo, ganon. di ba? May mga ganon, may Kung mga gusto ganon nilang ahit naman. na, hindi pala ahit na ahit. Wax na wax. Oo, yan. Masakit yung ba mga yun? ganon. Ang alin? Magpa-wax? Depende sa part. Sa tingin, okay. sa palagay ko, depende sa tolerance. Depende sa kapal ng kalyo. Oo. Depende din sa kapal. Siyempre, mas makapal, mas masakit ba? Oo, di ba? Ganun. Kasi itong kagabi, nag-uusap-usap. Nasa coffee shop kami. Tapos Okay. kabilang table namin. Ang lakas ng usapan. Mga girls. Tapos yung mga usapan nila. waxing yung usapan nila. Nagpa-wax ka na ba? Ganun. Kasi ganyan. bakit? Kasi malapit na Valentine's Day. So alam na this, di ba? Kaya marami Mukha po nagpapa-wax ngayon kasi malapit na daw Valentine's Mukha Day. namang mga adult na itong mga to. Adult naman. Kasi malulurkey ako kapag yung isa nga doon mukhang 50 na eh. At wala namang masama. Wala namang masama. Oo, kung tawa Ba't natin. ka tumawa? Oy, si J-Lo, partner ha. Alam mo ba, si Shakira tsaka si J-Lo, di ba last week talaga namang super trending yung kanilang Super Bowl halftime performance. Oo. Grabe, ang tindi ni ate. 50 years old na yun ha. 50 na ba yun? Si ate 50 mo? ni si Jenny on the Block. Talaga? Oo. Parang Kasi yung hindi mga, halata, no? Oo, kasi yung mga kanta niya, di ba partner, yung Jenny from the Block. Oo. Yun lang yung- Throwback na siya eh. Jenny from the Block lang pala. Let's get loud. Oo. Throwback na lahat yan. Oo nga, no? Parang kailan lang parang yun, no? Kailan. At saka yung itsura niya, partner, parang hindi nagbago. Parang ang pangit naming lahat sa tabi niya. Parang pinaramdam niya talaga sa amin na mas matanda yung 40 sa 50. Anyway, so, hindi, no? oo, kaya yung katabi mo, partner, yung katabing table. May wag intention mong din na magpa-wax. Oo, wag mo i-judge si J-Lo nga, partner. Nakita mo yung outfit niya nung Super Bowl, talaga namang parang parang 2 fingers lang yung nakatakip sa anish niya eh. Ay, nagpa-wax din yan. Sigurado Kasi or kung hindi. walang wax yan, good luck talaga. Octopus. Ang daming galamay sa gilid. Tsaka hindi siya makaka dyan. Tsaka yung mga yan, partner, hindi na yan waxing. Hindi, of course, uso pa din yung naman May yung natural waxing. baldness. Oo. Meron ganun ha. Oo. May naturally, hindi sila hairy. Tinutubuan. Oo, may mga ganun. Swerte yung mga ganun kasi hindi nila kailangan pagdaanan yung, ganyan. Mapapasipa ka, mapapaaray Di ba ka. naiilang? Saan? Kunyari, pag nagpapa-wax ka. Hindi. Talaga? Kasi Kasi mukha ka na po, ganun. Kasi trabaho nila yan. Diba, parang OB. Diba sa una, parang hiyahiyaan ka pa. Diba, para sa mga babae, diba? Pero
Hindi ka naman pwede maya kasi ano naman nila, yung trabaho nila yun, no? Parang ang sarap mag-interview, no? Masarap makipag-usap sa nagwa-wax. Gusto ko nga rin eh. Ano yung Kaya lang first kasi- reaction nila nung unang araw nila sa trabaho? Oh, and tsaka anong reaction nila or ang mga itsura ba nito ay pare-parehas? May iba't iba yung itsura nakikita mo hindi, eh. kasi diba, Oo. parang halimbawa, pag ibang lahi, anong Oo. itsura, Oo. kapag ka Iba- Pinoy, ano itsura, kapag ka dalaga, sa may asawa, sa nanganak na ng 3. Nakiuris tuloy ako. Oo. Malamang iba-iba yung Ayoko kwento. kasi Iba-iba ng itsura, iba-iba ng amoy. For sure. Ayokong mag-interview partner. Kasi ayoko kasi na nagkakwento sila eh. Kasi minsan kasi yung mga, halimbawa, pati yung, ako partner na to turn off ako sa pag halimbawa massage. Oo. Let's say, nagmamassage. Tapos, yung ikukwento niya kung sino na yung mga naminasahe niya. Na-turn off Naku, ako sa pag ganun popular eh. names, malamang ikikwento ng mga yan. Correct. Siyempre, of course, party yun ng parang iyayabang nila, di ba? Oo. Pero kasi, dapat mo ring matandaan na meron tinatawag na client and may relationship na, ano tawag doon, private yun eh. Tama. Di mo dapat kinikwento. So kapag halimbawa na nafe-feel ko na masyadong dumadaldal yung therapist o kaya yung facialist o kaya kung sino man yung gumagawa tapos ang ginagawa ay medyo private, hindi ako babalik doon. Correct, Kasi sigurado correct, ikukwento niya rin yung yung ikaw. Oo, Tandaan mo kung ano yung nakita nilang kakaiba sa'yo. Correct. Ikukwento din nila. Pwede kasing ang intention is ipagyabang na parang, dapat sa akin ka na talaga magpagawa kasi ginawa ko Correct. sa ganito, ginawa ko si ganyan. Oo. Or pwede rin naman, chismis kasi yung dating nun eh, at hindi maganda. Tama. And usually, yung mga ganyan, yung mga massage yan, gusto nila manahimik sila eh. Gusto nila yung Tama. hindi sila ikikwento. Private moment nila yun eh. Kaya Diba? turuan niyo po yung halimbawa yung mga nagtatrabaho sa ganyang klase ng establishmento. Lalo na yung mga serbisyo, waxing na ganyan. Waxing, yung massage, yung derma. Diba? Ano niyo po yun? Turuan yung staff siguro, maging part ng training, yung ethics na tinatawag. Correct. Kasi Wag niyo talaga. po hayaan daldalera yung staff niyo. True. Kung magdadaldal sila, ang Oo. idadaldal nila sarili nila, wag yung other client. Yung Totoo. sasabihin, meron nga po kaming kliyente, ganito, ganyan. Okay lang siguro kung halimbawa ang i-example mo na kliyente kasi para i-prove na merong pagbabago. Or effective yung servisyo correct. ninyo. Dati po siyang ganito, tapos after few sessions, Oo. ganito na siya, 'di ba? Pero yung kliyente ko nga si Nicole Yala eh. Oo. Grabe pala yun. Chanes, diba? Kapag ka ganun Correct. ang gumagawa sa'yo, naku, walang rason para hindi ka rin niya i-chismis sa iba. Totoo yun. Oo. So, hindi ka nababalikan ng mga Hindi ka customers mo. True. Mawawalan ka ng mga loyal customers. Unless ang customer mo, mahilig din sa chismis. Babalik at babalik yan sa'yo. Diba? Yun naman tambayan yung salon mo o yung spa kasi, mo. syempre, nandun yung pugad ng mga chismisa. Nandun yung pugad ng chismis. Ganyan. Diba? Totoo yan. So turuan po, again, yun yung call natin ngayon. Turuan yung mga staff ninyo. Wag maging daldalera. O Tama. i-chismis yung kapwa kliyente nung mga nandun. Tsaka partner, alam mo, kung ayaw nila ng mga yung masakit na pagwa-waxing, ganyan, meron na kasing may moderno na ring way. Pero waxing is okay para sa akin kasi ano naman yan eh, ano yan, pinapagawa ko hygienic yan talaga, eh. oo, pinapagawa. Pero meron na din tinatawag na laser partner eh. Oh. Mas maganda din yon kasi ano siya eh, mas matagal kasi ang tinitira niya yung mismong root. So yung growth Mabagal. mabagal talaga. As in talaga naman 62 years. One time, big time. hindi naman. Pero okay. Talaga? Okay yun. Curious tuloy ako. Hindi pa ako nag-i-imagine Ang daming... At saka part, ano bang ini-imagine mo? Madaming... laser. Oo, di ba? Sa armpit. Yan. Oo. Alam mo, partner, ngayong magsa-summer na, yan yung, maisingit ko lang, yan yung isa sa mga services namin sa Doctor's Drip Lounge na laging ina-avail. Okay. Kasi pa-summer na. Siguro nga, baka iniisip ko kasi pa-summer. Pero oo nga, partner, kasi pa-Valentine's. Oo, may diba? mga preparations yung mga tao. Siyempre, partner ko, naka-sleeveless ka, di ba? Magpa-wax ka din. Magpapa-laser ka, yung mga ganon. Tapos para ang ganda ng itsurahan mo, di ba? Kasi bagay may kaibigan ako, ayaw niya magpa-laser eh. Bakit? Gusto niya yung kulay ng kilikili niya match sa labi niya. Mamula-mula. Hindi, maitim-itim. Grabe yung kaibigan mo. Grabe ka din sa kanya. Mabait pa nga ako, sabi ko mamula-mula. Gusto niya Maitim. consistent. Kasi ganon. nag-yosi siya eh. Maitim yung labi niya. So, kailangan yung kilikili niya maitim Oo. din.
Para match. Para bagay sila. Hay nako. Buti nga may mga ganyang klaseng serbisyo ng pero ngayon. yung mga- Dati wala, di ba? Pero yung mga iba na ayaw naman nilang patanggalin yung mga ganyan. Kasi ang sinasabi nila, may purpose kung bakit may hair dyan. Sa bagay. Diba? Kaya Parang- ako di ako nag-aahit eh. At sinabi ko, di ba? Di kaya yung, ano pinag-uusapan natin, partner? Buhok, Oo bigote, nga. di ba? Bakit May na- balbas, naalala ko may na patilya. nung nag-TikTok tayo ng isang araw, Oo. edi sabi nung isa nag-comment, sana all ganyan yung balbas. Sana all may balbas katulad do kay Joe. O di ba? So Oo, ayaw yung mga ahitin. funny naman ng hair partner. Oo. Ayaw naman nakarinig ako ng ganyan sa isang kaibigan. Ayaw nang may buhok. Oo, ayaw niya nang magpa-wax, magpa-laser or whatsoever. Okay. Kasi nga, may reason kung bakit may hair dyan sa parts of the body na ganyan. Sa bagay, totoo yun. Oo. Maaaring hindi pa natin alam ngayon kung ano yung dahilan. Pero i-research niyo po, Ay, di, pero nakakatamad eh. ano ang function ng, Oo. ng buhok sa kilikili? Yan, yung mga ganun. Oo. Ano nga ba? Di ba? Ano nga ba? Di, ano? Yun yung tinanong ko sa kanya eh. Sabi ko, so you mean ayaw mo pa-wax ng kilikili, ayaw mo pa-listen ng kilikili kasi sa tingin mo may function yung hair dyan. Sabi niya, meron. Sabi ko, ano nga? Ano? Ano, kumain na tayo, sabi niya. Pero may alam mo yun. Kasi doon tumutubo yung yung pinanggagalingan ng buhok is yung sweat glands. Oh, so para mag-work yung sweat gland? Para mag-sweat. Eh, di ba nakakainis nga yung jabar ka? Ewan ko ba? O anyways, may purpose yan malamang. waxing ba? Pa-laser ba? Oo, trimming ba? Pa-derma? Trimming. Ganyan. O trimming of the hair? Pa-color of the hair? Yan ba yung mga preparation mo para sa Valentine's Day? Eh, ang tanong, ginawa mo lahat. Pinakalbo mo lahat. Oo. Di ba? Nakaano lahat. Di ba? Oo. Nakaayos lahat. May jowa ka ba? Sorry na. Ang tsakit, di ba? Yun ang mahirap doon. naghanda ka ng husto tas walang date. Eh, di ba sarili ka na lang? Ay, pwede rin. Sarili with your friends. Oo, di diba? magsariling O hindi, joke lang ha. Hindi naman porke, Sariling galawan, kumain mag-isa, pwede naman. Manood ng magsine mag-isa. hindi, tsaka partner, hindi naman porke magpapaganda ka para lang sa jowa eh. Diba? Magpapaganda ka para sa iyong sarili. Diba? Correct. Busy-busy talaga ngayon yung mga may jowa, no? Daming Kanya-kanya sila ng usapan na daming anong gagawin, ganap. saan tayo pupunta? Anong plano? Di ba? Anong gagawin kong preparation? Yan, yes. May kung baka tanong naman, kala mo may pera. Dapat kasi yung mga ganyan, pinaghahandaan na para hindi last minute. Tama. Nakaka-lurks. Dapat yung mga hotel, napansin mo, yung mga ang dami nilang mga Madaming preparation ngayon eh. Eh, di, tsaka madami din silang, usually, yung lalo na yung mga 5-star na mga hotel, meron Oo. din silang mga concerts. Correct. Tapos yung concerts sa'yo, may kasamang dinner. O, di ba? Tama. Maganda din yun talaga yung mga ganyan. Ako, para sa akin, dapat, para sa mga mag-asawa, sa tingin ko, kung sa tingin ninyo, dapat meron din kayong moment para mag-date. Hanap kayo na magbabantay ng mga bagets, 'di ba? Para Tama. mag-moment. O di naman kaya, pwede rin naman belated para hindi makasabay sa dami ng dami ng tao. tao. Di naman kaya, pwede din namang Hearts Day with the whole family. Correct. 'Di ba? Kasi yun yung tinanong sa akin ng asawa ko eh. Sabi niya, meron ka bang gustong sabi ko, baka mamaya pipila tayo, pag 62 tayo, gutom na tayo. Hindi pa tayo sineservan. Hindi sa bahay na lang, no? Magluto Oo, na lang, tapos sabi ko mag-video nga, tapos. sa bahay na lang. Oo. Kasama pa yung mga bata, 'di ba? Pero para din sa akin, kung sa tingin ninyo at dapat for a relationship to be fortified, yan. Okay din naman yung paminsan-minsan nagde-date kayong mag-asawa. And it doesn't have to be Valentine's Day. Para hindi Correct. matraffic kasi. Friday pa siya papatak, Diyos ko Lord. Isipin mo yun, Tropicalia yan sigurado. Nako, huwag may- ka na makapagsabayan. Wag Oo. na. Doon ka sa murang, kasi peak season din flowers, kung makipagsabayan ka. Mga bears. Bears. Di ba sinabi na nga natin pati, minsan ang Valentine's Day isang napakalaking marketing scheme. Ewan ko ba, araw ba Diba? ito mga puso, araw ng mga bulaklak at Oo. araw ng mga motel? Araw nga ng business, partner. Di ba? Motel, bulaklak, Oo. tsokolate, di ba, teddy bear, yan. Tama. Business nga, isang malaking advertising scam. Bitter. Bitter sa Valentine's. Hindi, pero advertising siya talaga. Oo, eh. ang dami talaga. Oo. Kaliwat But- kanan yung mga gimmick ng mga Correct. establishmento ngayon. At maganda din naman kasi, makatanggap talaga. Ang saya naman kasi talaga. Pero, yun nga, pwede ka rin naman maging wais about it. Tama, wag Diba? makipagsabayan. Kasi Oo. mura after eh. Oh, halimbawa partner,
'di ba, kunyari, bulaklak 3.5, let's say, ganyan, 3.5. Okay. Oo. Mahal yun na. Oo. Mahal. Tapos pwedeng itapon, pwedeng, hindi naman Tsaka lahat. 3 days, hindi mo na ma-appreciate Hindi, tsaka yan. partner, Luma na yan. hindi kung halimbawa after 3 days, mabuti maswerte kung halimbawa yung matyaga sa bulaklak, partner, pipitasin, patutuyuin, gagawin pupuri, mga ganon. Pero kung hindi, di ba? Kung wala naman siyang extra time, di ba? Oo. So, pwede ka maging mas creative. May mga, hindi ko to pinopromote, partner, pero halimbawa, meron kasi akong inuman ng tubig na ang presyo niya parang ganun din. 3.5? Oo, may kasama Ano yan? kasi siyang Ano, may paper ito siya, cup? partner, oh. May kasama kasi siyang mga Magkasamang crystals. goldfish sa loob. Kaya may arwana po. Kasama ng inuman ng tubig. Habang iniinom mo, lumalong yung arwana. May kasamang arwana. May kasama pong may hito. 3 kilo. Mamimili ka, pwede rin tawilis. Kaya mahal kasi mahirap na pumunta sa taas. Hindi. May kasama kasi siyang crystals. May kasama Aquarium pala. Oo. May kasama kasi siyang crystals. At Okay, yung crystals, para saan siya? alam naman natin ang crystals, pwedeng yung sa kamay siya sinusuot, or pwedeng yun nga sa water bottle. Basta ganon. Oo. Or kahit bracelet. So, kaya siya medyo expensive. Isipin mo, water bottle, tas expensive, ganyan. Pero kasi may crystals, may mga crystals sa loob. Pero Hindi magtatagal. po siya kasama ng tubig, mga Hindi siya kaibigan. kasama ng tubig. Baka isipin niyo pag iniinom may kristal, may inom. Ba't para ako nabibilaukan gawa sa kristal? Hindi. Meron siyang lagay ng crystal sa loob. Tas Okay. it's within the bottle. Parang ganon. So, example lang yon. Oo. Nakapresyo ng bouquet ng bulaklak. So kung halimbawa, alam mo na yung jowa mo nagji-gym. Mahilig siya mag-gym. Tapos nakikita mo na yung water bottle niya, parang kailangan na talagang palitan. Yung mga tipo kapag naglalakad siya tumutulo. May crack May na. crack na. Sa halip na, ewan ko lang Oo. magiging practical sa halip na bigyan mo siya ng ganyan, ng bulaklak, pwede mo siyang bigyan ng panibagong water bottle. Totoo yan. Yung Naisip ganun ba? ko din Pero eh. although parte, ito na naman nagtatalo din yung puso't isip ko dyan Kasi nga, a woman can buy her own water bottle or can buy her own charm bracelet. Pero we cannot buy our own flowers. Pero kasi, on the other hand, di ba, practical na din tayo Totoo, dapat. doon ako sa practicality. Oo. Oo. Practical na din tayo. Tapos lagyan mo na Happy Valentine's Day. Ibig sabihin pang Valentine's yun. Tama. Diba? Ang layo kasi na mararating, imagine niyo mga kaibigan na ang layo na mararating ng 3.5 mo. Kung yung bulaklak, ako naisip ko na agad yung diskarte ko Kaya Kunyari nga, may budget ako ng 4,000. Yan. Okay. Para sa bulaklak. Oo, halimbawa lang. Oo. Gagawin mo ba yan o magbubulaklak ka pa rin? Bahala na. Pili ko, kahit ano sabi mo, magbubulaklak ka pa rin eh. O, And go. so ito yung magiging diskarte. Halimbawa kung 3.5 kasi sobrang mahal talaga ng bulaklak ngayon mga kaibigan. True. Pagdating ng Valentine's Day, isang rose lang 200 yan, 250. 'Di ba? Depende pa kung saan mo binili. Kung saan mo binili. Isang piraso lang yun. Oo, yung 200 na sinasabi mo, partner, kalye levels. Correct. Oo, iba pa yung nasa mall or nasa... Tama. Oo. Paano kung intention mo magbigay ng bouquet? So malamang aabutin talaga ng 3.5. So nagko-compute habang nagkikwento ka partner, nagko-compute na ako. Sa utak mo. Oo. 3.5 ang layo na mararating. Yung motel 1.5. Mga naiisip mo, partner, ha? Yung buttered chicken mo orderin, Kaya ka 350. nachichismis ng pamilya. Kaya ka nababagsagang manyakol eh. Bulaklak ang pinag-uusapan natin Ito nga, dito. papasok pa yung bulaklak dyan. Ganon. Sige, 1.5. 1.5. Plus buttered chicken. Buttered 350. Kaka-order ko lang dun eh. 470 na dun. 470? 470 Hindi ba na. isang kilo yung sa'yo? Half chicken lang. Half chicken lang. Oo. Walang ganun. Parang isang order, 470 agad eh. 470. So magkano Masarap na? naman 2,000. yung So may yan. 2,000 ka pa. Oo. Siyempre, hindi naman buttered chicken. Either gusto mo mag-rice or pansit. Oo, syempre. Masarap din ang pansit sa ganyan eh. Oo, tama. Oo. Tapos, bakit kaya lagi masarap ang pansit sa motel, Oo no? nga, no? Ewan ko. Ewan. Dami mong alam, ha? Tapos ano So pang magkano na? computation So, mo? nakakatipid ka So, in ibig other sabihin, words. Meron ka pang matitira pambili ng bulaklak. At yung bulaklak, pag bibili ka, wag sa Feb 14. dapat Oo, pagkatapos. 2 days after. Oo. So kung 500 yung budget mo para sa bulaklak, meron ka pang magandang bulaklak na mamibili kasi pagdating ng 15, 16, mura na po yung bulaklak. Ganun ang diskarte Oo. ng manyakis sa
Hindi pwede maging madiskarte. Oo, tama. Alam mo ako naman na naisip ko dyan, halimbawa, wala kang budget may budget ka sa bulaklak pero konti lang. So, syempre dapat may bulaklak. Kasi kung halimbawa gusto mo talaga bulaklak, parang Oo. ayaw mo maging practical, iba talaga kapag ka flowers, which I understand. So, bibili ka ngayon ng, let's say, 200 pesos nga isang stem ng rose. Oo. Magiging ano ka na lang, creative. Babalutin mo siya ngayon ng malunggay leaves. Ipil-ipil. Pampadami, pampakapal. Lagi mo na maraming damo. Oo. Magte-trending yan, sure ako. Hindi, parang tsaka kunento ko na sa'yo dati, partner, no? Yung maganda, kaya lang mahal, bouquet siya ng lipstick. Huh? Oh my God, ang sarap nun kapag ka may nakatanggap ka ng bouquet ng... Di ba mas nakita mahal ko yun? Mas mahal. Mas mahal, pero mas maganda, Magkano ba mas isang practical. lipstick ngayon? Depende kung anong brand. Oh, di ba? Para may nakita ko dito sa yung mga changi-chang, may 150. Meron naman talaga. Okay ba yun? Kahit Okay hindi tiyangge. Baka Nasa mga crayons mall. nakita ko. Hindi. Yung Chok malaki- pala. Chok pala. Pala yung bibilin. Malaking karyola pala kala lipstick. Oh. Hindi, pero you can be creative about it. You Oo know naman. your jowa better. Yes. Yan. Kasi, di ba, pinaliwanag na namin sa inyo yan dati, di ba, na maaaring hindi siya ganun. Maaaring, kasi may mga, alam ba, may kakilala akong kaibigan, binigyan siya ng bonggang-bonggang advance eh. Oo. Binigyan na siya ng kahapon, Oo. agad ng jowa niya kasi ayaw nga Makipagsabayan. sumabay. So, binigyan na siya in advance ng bouquet. Ang laki-laki, promise. Ang sarap magpicture. Tapos, inis na inis siya doon. Baka naman puno na yun. Hindi. Papunta na sa puno. Puno Na level. papunta na sa Kalachuchi tree. Hindi niya na-appreciate kasi nanghinayang siya sa pera. Para sinabi niya, sana kumain na lang kami sa labas. Ang Oo. ending kasi hindi sila kumain. Yun yung downside nun. Parang pagkatapos ibigay sa kanya. Di ba? Kinikimata mo sa gutom. Oo. Walang balak yung jowa niya na lumabas sila. Parang bigla na lang nagtanong, di-deliver sa bahay Oo. ng jowa. Kahapon yun eh. Oo. Tapos sabi niya, meron ba kayong pansit canton dyan? Sabi ng jowa, hindi na sila Gutom na nakapag-date. gutom, kawawa naman. Oo. Baka naman malay mo, edible yung bulaklak. Sa bagay. Kainin mo. Talo-talo na din to, no? Kapag nakakain na rin ako ng bulaklak sa gutom eh. Oh, ganun. O, diba? Kanya-kanya talaga mga preparation. At isang magandang preparation dapat magpa-nails. Kasi, oo. kasi you'll never know. Kasi baka mamaya, alam mo yung jowa mo traditional o kaya gusto niya lang mag-join sa bandwagon. Ano siya? Ano tawag doon? Gusto niya Valentine's Day, maromantic siyang tao. Yun yung araw na maisip niya na mag-propose, 'di ba? So at least ready na yung mga daliri mo. Tsaka kung hindi man siya magpo-propose, let's say mga bata pa kayo, wala pa sa plano ito. Kapag ka meron siyang binigay sa'yo at pinost mo, alam mo na, 'di ba? Pwedeng camera ready. Yan. Ang iyong mga fingernails. So, 'di ba? Na by the way, open na ang Beauty and Butter sa Mall of Asia. Diyan ako nagpapa-nails partner. 'Di ba? So ang ganda nun, 'di ba? Parang pinopost mo yung magandang bouquet na binigay sa iyo, bulaklak or whatever, 'di ba? Ipopost mo, 'di ba? Tapos ang ganda ng kuko mo. Oo. Kasi ano mo yung ganda ng singsing, kung pangit ang... ang pangit ng kuko mo, hindi mapapansin yung sing-sing friend. Sasabihin Mababash ka. sasabihin ng mga tao, sana man lang nagupit siya ng kuko, no? O kaya nagtanggal ng dumi. Whatever your preparation is, good luck at sana mag-enjoy po kayo. Kung hindi man at single, at nainis kayo sa buong segment na ito kasi pang magjowa ito, hayaan mo na dadating din naman yung moment mo eh. Itulog Diba? na lang yan buong maghapon. Bukas Actually, paggising mo, tapos na ang Valentine's Day. Lilipas din. Oo. Maraming salamat mga kabisyo sa pagtutok. Mamayang 9:00, isa na namang kwento mula sa ating Mahiwagang Burnay ang ating mapapakinggan. Muli ako po si Nicole Yala. At ako naman si Cambio Henry Chuper. Nagpapaalala. Una magdasal. Take 2. Wala. Ano? Take 3. Una, magdasal ka para mabuhay ka. Pangalawa, mag-toothbrush ka para mabuhay naman iba. Yon! Ang programang walang problema, Hey Tambala Na! Always your number one. FM radio station.